Good morning guys! Ito na, maaga akong nililinis ng aking tindahan at tapat ng aking tindahan. Nililinis ko na guys, maagang si Manay. Tulad ng dati, welcome to my channel! Again! Kung walang Ray, walang Jen! Walang vlog! Ganyan guys, so ang ganda ng panahon. Ang sikat ng araw ay palabas na. Si Manay ay nagwawalis pa. Halabira! Ayan guys, tulad ng dati, tapos na ako magluto, nakapag-display na ako ng aking mga tinda, at sinusunod naman ni Daddy D ang aking mga pinagamitan ng mga linutuan at mga hugasan. Ayan siya guys, so, tahimik lang yan dyan. Yan. Maano kasi siya maglinis ng mga pinggan, mga pinagkainan sa tindahan. Linilinis talaga niya, no? Kagaya nitong kamay na ito. Lilinisin din. Joke. Kala-kalabit lang. Para hindi uminit ang ulo. Daming hugasan. Ayan. Talagang ginagawa niya yan, guys. Pagka nakita niyang pagod na ako, guys. Ayan. Ayan sa labasan guys, so busy na yung mga katabi namin na hardware. Ayan, sinayan ng gate namin, nandyan. Diyan namin para kung wala man kami sa tindahan, doon kami sa loob, linagyan lang namin ng doorbell para pag-doorbell lang sila kung bibili sila guys, para marinig na. Sanay na sila sa gano'n, nagdo-doorbell lang sila kung gusto nilang bumili o kumain sa loob. Ayan, madali lang naman sila mag-doorbell. Kunti na lang ang aking tinda guys. Ayan. Pag naubos na yan, tamang-tama after lunch. Kasi birthday ngayon ng aking panganay guys. Yung isa kong anak na babae na parang high school lang. Kalaki. Pagyayaya na mag-dinner. Ayan guys, 5:30 na. Nag-start pa kami palang-palang mall kasi sa amin dito malapit kayo na mga guys. Kunting tricycle lang, medyo distansya, kunting tricycle lang na sakay, pwede rin naman karin yung iba. Depende sa magustuhan mo. Sunod-sunod lang kami dito sa may birthday. Nakasanayan kasi ng mga anak ko guys, pag may birthday sa amin, lumalabas lang kami para yung pamilya, kami-kami lang, para masaya din. Yan, parang banding. Yan guys, dito kami dinala sa SM, sa KFC. Mag-order na natin anak na parang high school lang, hindi naman. Hindi guys, malay siya kay papa niya guys. So, ano lang sila, tama lang, hindi ka guys sa akin. Butchok ko. Yung bunso ko, mala sa akin. Sukoy. Pares ka mo na rin, Diwan mo si... Kaon na puntaan. Busog-busog na. Damo-damo man. Minsan lang sama-samang lumabas ulit kasi siya busy dito sa trabaho. Kami din naman yung daddy ang aming pagtinda-tinda. Ayan guys. So, kami nga lang apat ang sa namin kasi yung isa wala. Sa kanyang brand. Kuto yun ng manok yun ka. Asa ni ice tea basta yun. Kani dugay-dugay na po wala kakaon ani. Mingaon ra bata ang kaon. Pero kana siguro uban asawa na
Ako mingawong ko muning kuto yun yung manok ron. Kuto yun yung manok. Kinaunahay. Sulit-sulit na kasi kailan na naman ito mauulit guys. Ang susunod na may birthday ng anak ko yung ano naman July. Itong bunso ko ang susunod. Yan naman. Kasi ayaw ko masyado na naghahanda na ako sa kanila guys pagka first birthday at saka 7 years old. Yun lang ang mga kasabihan dito sa kanila ganyan dapat daw birthdayhan, handaan. Pero yung mga ibang edad na hindi na ganyan. Lagi na lang kami sa labas kumakain. Pag may budget, pag wala, wala lang. Bumibili lang ng tama lang, nagluluto. Pampamilya. Guys, lamig yun ba basta dugay makakaon. Yap-yapon yun ka. Ano na siya. Nilig yun ta kabalibad. Yan. Mabuti at maagang naubos ang aking tinda guys. At masamahan siya namin sa kanyang kaarawan. Yan. Sama-sama kaming 4. Kasi yung isa namin anak andun, may girlfriend na kasi yun ang kasama niya ngayon. Pero ititik out na lang daw siya sa kasi Choco. Ganyan. Dinadala niya si Choco kasi kung sino maiwan sa bahay. Ayan guys. Kain tayo. Kanina ko po sige tabi-tabi, sige kaon. Hindi ako nagyaya sa inyo guys. Fight na ni guys. Hindi na po maglagas guys. Ano ni, gayon niya. What you call? So kaming kumain, yan, pumila pa siya para bilhan si Choco at ang kapatid niya makain din. So, antay na lang muna kami. Antay namin yung kanyang order. Tawa-tawa na si Mami kay Pusog naman. Napusog na si Mami. Karon lakaw-lakaw na po, tinda-tinda nito si Mami, ay lagi si Mami ha, ayaw lang gini pakita ang ngipon, kay pastigan ng tao, ayaw gini pakita ang pangag, iba't ng gabog-ibon. Orin. Alam, di ba pili sa mo kuya? Avocado sako. Ano man lang. LGBT. Masuk LGBT. Bukado ba yung pareho?
avocado.